Di ba tatag na mga kakao ba? Oh, layo kaya itong paan ba? Malaki ba? Basa na gid kay. Sa mga anak ba? Karon ba? Dagan kay mga kakao diri ba? Ito diri. Gani ba? Kaya mo edit ng mga kakao. Linis. Para ba kay ito dito? Ano malaki itong kakao ba? Ano? Naibu. Turun kakao. Yawa pa simulan ni Nikon ba? Buwa. Yawa ka po. Salamat doon. Tuwa gali. Tatang ko. Agay. Catch niya, catch. I-catch. Come on, baby. Come on, baby. Din ako makuha. Come on, baby. Noro. Ya, kanin saya. Saan? Dak. Saan man mo to pag-agi karon? Ta. Walang ba din? Walang yun natin. Ay parang sayang. Ang sayang. Uy, Ay, mo na. Ay, mo na. Dito na tayo. Adto na tag. Hindi na. Kaya kan. Anong kanibit itong kaon dito? Sayang kay pa kanira tong nakuha pa duha ra ka buok. Tagmay, mag-inis ko yung animal. It's